ulit sa aking kusina. Ngayong araw guys, magluluto tayo ng pork chop. So ito guys yung ating pork chop. Kung makikita nyo guys, ayan guys, manipis na siya dahil ginamitan ko siya guys ng tenderizer hammer. Ito yun guys, oh. Ginanyang-ganyan ko siya guys para malambot ang ating meat. So ngayon guys, lalagyan natin siya guys ng magic syrup. So ayan guys. At pagkatapos guys, mamaya piprito natin para maging crunchy. Then ito guys yung ating dalawang itlog. Lagay natin guys. Then, lagyan natin guys ng black pepper. Lagyan nyo guys ng maraming black pepper para masarap yung inyong pork chop. Then, ito naman guys yung ating white pepper. Then, lalagyan natin siya guys ng salt. Then, imimix natin siya guys. So, ayan na guys. Mix natin. Yan. Yung ating itlog. Ayan guys. Then, lagyan natin siya guys ng corn flour. Yan guys. Imimix natin ng maigi yan guys. Gamitin natin guys. Ito na guys yung ating pork chop. Na-mix na natin siya guys ng mabuti. So, ibabad lang natin siya guys ng mga 10 minutes. Then, pwede na natin siyang iprito. So, wait lang natin guys ha. Ayan na guys. Mainit na yung ating mantika. Magpiprito na tayo. Ayan guys. One by one lang guys ang pagprito para malutong yung ating pork chop. So yan guys, wait lang natin siyang mag-golden brown bago natin siya i-turn. Ngayon guys, brown na siya. So turn natin siya guys. Ayan. Napakaganda guys. Ayan guys, luto na siya. So, hanguin natin guys. Kailangan guys maraming mantika. Kailangan lumubog yung ating pork chop para talagang malutong siya. Then, lagay ko naman guys yung isa pa. Ayan na guys, luto na ulit. So, hahanguin natin siya guys. Ay, napakaganda. Ang ganda. Ang ganda. Ayan siya guys. Then, next. Ito na guys yung ating pork chop with at
kutsara. So, ayan guys. Mayroon na tayong napaka-crunchy at super bango na pork chop for today. So, ayan guys, sana may natutunan ulit kayo sa aking recipe ngayong araw. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share po. Thank you!